Okay, so ayan, nandito tayo sa Cosmoden. Give me every time. Ayan, so I'm meeting my friend Tada, si Dr. Tada. So nandito kami sa Delta area. So yun, nandito yung clinic nila. So medyo nakakaba. First time. Ayan, ayusin na ang aking ngipin. Ayan. So later, tignan natin ano yung itsura. Ayan, nakakaba. First time. So, see you later. Hi guys! So, ayun, kakatapos lang, kakauwi ko lang. And then, syempre, may munang gamot. So, habang may painkiller pa tayo, so may anesthesia pa. Ayan, vlog na tayo ng konti. Kakagaling lang sa Cosmoden dental clinic with Dr. Tada. So, grabe, sobrang bilis lang. Sobrang naiga ako doon. Then, kasi talaga ako kinakabahan ako eh. Hindi ako sanay sa dentist or something. Tapos, for a long time, ayun. So, yun. So, technically, sobrang bilis lang. Tapos, actually, may binunod pa na isa. Sobrang hindi ko namalayan. Pag, kwento lang. So, masaya naman. Ayan. Comment ko lang talaga rin sa ibang mga dentista, no. Nakakatuwa sa kanila. Salita sila ng salita, no. Tapos talagang, sobrang daldal nila. Tapos, kinakausap ka nila tapos habang nakanganga ka, no? Ayan, yung medyo challenging doon. So, ang hirap sumagot, di ba? So, pero all in all, sobrang bilis, sobrang ganda ng service. And then, makita mo ngayon with the video clip na pinakita natin, sobrang linis. And then, yung policy ng entrance and safety talaga, safety first ang pinapairal with PPE talaga. Ayan, so sobrang sulit. PPE with talaga spray all over, sobrang linis. And then talaga makita mo with the waiting area, it's practicing the social distancing. So it's very safe and yun, I enjoyed it. So ayan na, I'll be back in 3 weeks. Ayan, with lahat ng medications and yung tips ni Dr. Tada. Ayan. So thank you very much again, Cosmodent Dental Clinic. So sobrang saya. Ayan. So I hope to see you guys again sa susunod na parts nito, this update. So okay. Thank you.